Great day mga bossing. I-share ko lang ang good vibes ng aming ride na ito. Mula Bataan, pa San Luis, Pampanga, diretso sa idol TikTok farm ni Sir Romeo Katakutan. Tara! Buti nahabol namin kayo. Mga nagluluto. Laing mga idol, yan ang masarap na laing. Ang gabi, good morning. Dapat gusto yung ano, yung isda, luto na nun. O, nasa yung itlog para sa mga bata. Muntik nang nasunog ah. May awa, no? Sorry mo rin tayo, hirap natin. Tuyuin muna natin. May laing ng gabi. May sasampang ka lang. Oh, okay na? Okay. Alright. Higupin, higupin. Mainit. Hindi kaya. Sampan lang talaga yung daan. Pauwi. Highway na tayo. Highway. Mas mabilis. Ahon lusong na yan. Mas madali. Saan?
Kasi mas mabilis sa highway. Musta Ate Meds? Ang sarap, perfect. Na-miss ko ulit yung tilapia ni Sir TikTok. Kain tayo. Ostrich Idol. Ganda. Wala na, sarado na.